Alright, good afternoon. Hinintay natin si Abet. Meron tayong cleaning. Linis muna tayo ng aircon. Kailangan natin na sideline kasi medyo nababakan tayo sa mga ano. Ito na si Abet. Yan, set up lang natin yung ating gagamitin. Yan na si Abet. Pauwi din natin ng Laguna. May tinatapos lang kami. Bali, ngayon may sideline. Linis mo tayo sa taas. Doon lang, sa second floor. Dito na ba? Oo, second floor. Second floor tayo. Alright, kita tayo dyan. Linis tayo, window type. Right. Akyat tayo, akyat. Akyat. Sabay tayo, sabay. Linis. Kaya bidat ka. Ay, saan tayo? Yo, second floor. Oo. Hello, shout out. Shout out. Alright, dito na tayo. Nagbilis. 2N. Right side. Right side. Ginagawa mo? Yan o. Right. Mamaya tayo ulit. A few minutes later. Ito naman natin. Sige, buksan mo. Bukas na eh. Nakabukas ba? Hindi siya maingay, no? Hindi ba na-automatic? Nakabuhay na ba? Oo. Okay. 1 minute 37 seconds later. Inverter. So yan, tinatanggal muna natin yung kailangan muna natin i-safety yung ating mga electrical. Basa? So yan, ipaplastic natin. Oo, pero bakit basa siya? Yan mo. Ang sabagay, ilalim naman din. Yan. Kasi yung nasa ibabaw niyan mo. Ibabalatan lang natin yan. Siya. Nakita mo na laman ito. Ito. May laman, ano laman yan, ano? Natanggal ang tornilyo. Mga electric na natin. Boy, yung pinaka-boy. Sure, yun na lang. Ayan o. Right, balot natin at dadali natin sa para Dapat dalawa to. Plastic. safety tayo sa baka tayo po pagkabutan na sira. Yeah! So yung pinagkakabitan niya, pumunta kami dito, mga naka-styro lang. So hindi pa sa atin pinapa-install. So kailangan lang natin ulit ibalik yung mga dati. Yan, tinanggal lang muna natin yung bahay niya. Pero syempre lilinisan din natin yun. Ayan o, puro grabe, may mga lumot na. Tapos ang daming tubig. Check natin yung butas dyan. Parang wala lumalabas oh. Kita mo, dapat lalabas na yun dyan eh, di ba? May nakatakip dyan, hindi tinanggal. Nag-install dito dati. Dapat dyan lumalabas yung tubig niyan sa baba. Eh may butas yan dyan eh, hindi yan tinanggal. Ikaw, puno, tagas tuloy dito sa loob. Sisirayan yan tong yung sahig na yan, hanggang sa mabutas. Mamaya ayusin na natin mamaya. Tayo nang gagawa niyan. Right? Yung kaabit yan eh. Yan si Abet, galing pa doon sa kabilang ginagawa. Pwede na yan. Okay. Set up natin, set up. Right, let's go. Right. Nalinisan natin, tapos yung iba naman. Tsaka yung bahay. Kaya na malumot eh. Ayun labas ng Cambridge. Right. Ayun, clubhouse. Swimming pool, pero hindi naman pwedeng paliguan yung swimming pool. Tinatiles. Tagal na. Ayun, isa naman ni Abit yung bahay ng laki niya.
Ay, patay. A few minutes later. Lagay. Ilagay na natin. Na-cover na natin siya. So, babalik na natin yan doon. Kaya, malinis na siya. Eh, kanina sobrang malumot. Pawis tayo. Yan si Abet. Ano si Abet? Basang-basa na yan. Naligo na yan sa banyo eh. Doon na naligo yan. Doon na nag-shower to si Abet eh. Kumuha na ng dahilan, kunyari naglinis ng mga ng aircon eh, naligo doon. Dumayo pa dito eh, no? Ay, lalagay na natin. Woo! Init! Okay, tignan natin to. Alright, tapos na kami sa sa cleaning. So, nailagay na natin ng maayos yung aircon. Ayun si Madam. Shout out. Ayun. Nalimutan pa ni Abet ilagay eh, oh. Ito talaga si Abet eh. Practice yun. Ay, lumakas na yung buga lalo ng hangin. Sobrang dumi po, sobrang ng lumot din eh. Tsaka masyadong maraming tubig. Kaya nasinubukan namin kanina, kaya pinatagal namin na buksan kanina para mapagkumpara yung bago tsaka yung bagong linis na ulit. So ngayon mas malakas na yung buga ng hangin niya. Kanina mahina. Although lumalamig yung hangin, pero mahina yung pan. Yung ikot ng hélice niya ngayon mas maganda. Mas malakas yung buga. Mas mabilis siya. Yes, ma'am. Ayan, malamig na siya. Ganda. Alright, tapos na kami. Alright. Thank you po, madam. Salamat. Sarado na natin to. Thank you. Alright, alis na kami. Bye-bye.